Hindi ko talaga palalam pasinto mga kapatid. Marami na tayong beses na yes, sir. naghanap ng solusyon to improve the Philippines, to improve the Philippines. But, suddenly, wala tayong makitang pagbabago. <laughs> Ang marami, yung mga mang- Okay. Galing to sa text message si Senator Aimee. Kung... Galing daw sa text message di umano ni Senator Aimee yung nakuha niyang info. Kung talagang uh, itong screenshot ng uh, nakuha nito ay paano nakarating dito sa tao na to? Aray ko po. daw walang alam yung kapatid niya sa People's Initiative. Yun pala, todo-todo niyang sinuportahan ang PI Uh, people's oh, todo todo daw sinuporta ni Presidente Bongbong Marcos ang PI. natural mga kababayan ko kung suporta niya, hindi naman masama yun eh. Ano bang gusto niyo suporta ni Pangulong Bongbong Marcos yung democracy? 'Di ba? Sinabi na nga ni Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan ko, hindi pa ba kayo nakahalata? Alam niyo ba kung suportahan man niya ni Pangulong Bongbong Marcos yung PI, yung uh, People's Initiative, mga kababayan ko, ha? Kung suportahan man, man yan ni Pangulong Bongbong Marcos, why not, mga kababayan ko? Kasi ultimo si Presidente hindi makakagalaw ng maayos. Alam niyo kung bakit? Yung 1987 Constitution, yung Constitution na yan is anti-global uh, investors. ba? Diba? Novela Nesida, tang-inumin mo, hindi mahilo. Ganun dapat. Oh, kung si Pangulong Bongbong Marcos nga eh, umaangal diyan sa 1987 Constitution na taliwas sa ano, taliwas sa taliwas sa ah, uh, tawag nito, sa ating saligang batas. Mag-iisip pa ba kayo? Let me example. O oh, sino dito yung mga tumakbong kagawad? O. Oh, sino dito yung mga tumakbong kagawad? O. Oh, mga politiko ng barangay election. Example lang ah. Because of 1987's constitution, mga kababayan ko, alam nyo ba, alam niyo ba kung magkano lang ang pwedeng expend ng isang kagawad sa kanyang pagtakbo? Alam nyo ba yon? Alam nyo ba kung magkano? Ha, mga kapatid? Limang piso. San makakara? For example lang ha, ano yung baluktot sa 1987's constitution? Let me give you an example para refreshment. Mga kababayan ko, Pati yung pagtakbo, pagpile. Magkano mga kababayan ko umaabot ng ano, 300, 1,000 pagpapile pa lang. E yung pagtakbo mo, magkano pwede mong gamitin, ma-expend -ma mo lang. Expend na gami gastusin sa pagtakbo. Mga kababayan ko. Ang isang kagawad na tumatakbo, mga kababayan ko, ang kaya niya lang gastusin, alam niyo kung magkano? Limang piso, mga kababayan. Think of it, mga kapatid. May tama pa ba sa 1987's Constitution? Wala na. ba? Diba? Hindi nga nila nabago yan eh. Mga kababayan ko eh. Oh. Mga kapatid. Paano? Tapos sasabihin nyo, kung si Pangulong Bongbong Marcos marinig nyo man na pumapanig dito sa nasa charter change, mga kababayan ko, wala namang masama kung papanig si Pangulong Bongbong Marcos dyan magiging masama lang yan sa mata ng ilang mga senador. hindi <laughs> eh, ako, tapatan tayo. Di ba? Diba? Tapatan tayo dito. Tuloy natin. Initiative. O jutang inang initiative. Okay? O jutang ina mo rin. Ganun lang yung kadali, maharli ka. Kung sabihin na sabihin yung jutang inang initiative, hindi eh, jutang ina mo rin. Ganun lang yung kadali, maharli ka. Pinahirapan mo pa sarili mo. Para magkaroon ng two times five-year terms. Agree ako diyan na maharlika kung ako ko tatanungin mo. Oh. Sabi ni Ma'am, sabi Hitad dito, mga kababayan ko nitong ni Hitad, no? Agree daw si Marcos Jr. dahil daw magkakaroon daw ng 2 times 5 years term. Eh agree ako doon, mga kababayan ko. Sige. Ay kung ganyan lang din pala ginagawa ng mga Marcos eh. Eh kung maganda pala mangyari sa bansa natin, eh, iba maibabalik ma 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 natin yung nawala sa atin. Sige lang. Ah, eh ako, makakababayan ko, papayag na ako kahit na two terms pa siya. Kahit mag-three terms pa, kahit hindi na nga siya bumaba, gusto ko eh. na eh. totoo lang eh, bakit mga makakababayan ko, yung tatay niya, nagtatalo-talo kayo. Gusto niyong mag-aagawang kayo sa iisang posisyon sa, ta sa taas. Ngayon, nakaupo ang isang Marcos, gusto mo iba pa ba makaupo? nag-ayaw ninyo, ayaw ninyo na makaupo. Ayaw. Ang gusto nyo kasi, ito kasi, ito. Paliwanag ko lang ha. Alam mo, baluktot na mindset ng mga Pilipino, ganito eh. May nagsabi pang matanda, mga kababayan ko. Dek, ang, ang pamumuno sa gobyerno, sabi niya na, ang pamumuno sa gobyerno, dapat dyan papalit-palit. Dapat dyan papalit-palit. Dapat dyan, kung ano, pagbigyan ng iba na mamuno dito sa Pilipinas. Anak ka ng titik, iba't iba namuno sa Pilipinas, anong nangyari sa bansa natin? Oh, let me give you an example once again. Kasi, kasi hitad, yan lang naman ang gusto mong palabasin dito, di ba? Yung uh, ayaw mo, ayaw na ayaw mo, ayaw na ayaw nyo na makaupo pa at maka, makatakbo pa ulit at maibalik sa dati ang Pilipinas. Let me give you the best example, mga kababayan ko. Ito yon eh, ito yung best of the best example, mga kababayan. Nung panahon ni F.E.M. Ilang years siyang namuno? Mga kababayan ko, ilang years namuno yung matandang Marcos? More than o more, more than 20 years. Mga kababayan ko, more than 20 years. Sa first year ng kanyang termino, anong ginawa niya, mga kababayan ko? That time, eh noong kasi ang presidente Hanggang tatlong beses, if I'm not mistaken, hanggang tatlong beses pwede tumakbo ang isang presidente. Tama? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong. Noong panahon ni FEM. Kung hindi talaga maganda ginagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos noon, ayaw na siya ng Pilipino, edi eh dapat hindi siya nanalo ng three terms, mga kababayan ko. Tama ba ako, mga kababayan ko? Tama ba, mga kapatid? Kung totoo siya na, kung ayaw siya ng tao. Now, sa tatlong term ta, sa 20 years na pamumuno ng isang Marcos, yung sinasabihan nilang diktador, mga kababayan ko, nagkaroon tayo ng mga pan mga pagbabago sa ating bansa. Umunlad ng ekonomiya, gumanda ang bansa natin, at uh, naging maayos ang ating pamamalakad sa Pilipinas. Na pumabor sa mga ordinaryong Pilipino at maliliit na Pilipino. Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Pag ito ako nagkamali, sinungaling yung lolo ko. Oh, mga kababayan ko Sa apat taon sa, sa sa 20 years na pamumuno ni Pangulong uh, ng matandang Marcos, anong nangyari sa bansa natin? Naiayon tayo sa hirap. Mga kababayan ko, kung tutusin nga, ay eh, magkakaroon nga tayo ng Asian dollar eh. Napigilan lang ng Amerika kasi natakot sila kay Marcos. Tama? Hindi ang kwentong uh, hindi 'yang kwentong uh, ano ha? 'Di ba? Pinagtawanan ng panga Amerika and they call it right now the Mickey Mouse money of Marcoses. 'Di ba? Diyan nga nila dinali ang mga Marcos eh. 'Di ba? Kasi naging threaten. Nung naging sobrang lakas ang so, so, super power ng Pilipinas. Natakot ang Amerika kaya anong ginawa kay FPM? Pinaalis siya sa Pilipinas sa pwesto para hindi na makapalag. Eh bakit? Maraming susuporta kay FPM eh. Not that not just only the gold. Sa pag-aari nila. 'Di ba? Alam mo hindi ako maniniwala kay Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya na panakita. Mas paniniwalaan ko yung nanay kasi yung nanay may hawak na dokumento. <laughs> di ba? Pag sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nakita niya yung ginto at meron silang ginto, ano mangyayari sa Pilipinas sa tingin nyo? <laughs> Magkakagulo, di ba? Oh, yan ang, yan ang logic doon, mga kababayan ko. Pero going back tayo doon. Sa 20 years sa pamumuno ni FPM, naging maganda at maunlad ang Pilipinas ang paaralan na naging, ma naging maayos, may pagkain ng ating mga anak, nagkaroon ng infrastruktura nabuo ang LRT na pangarap ng mga Pilipino noon, na ito, uh, monumento, at nabuo rin dito ang uh, Children's Hospital, Lung Center, at iba pang mga institusyon under by the Marcos administration at naging magaan at hindi tumaas ang presyo ng bilihin ng mga kapwa natin Pilipino at higit sa lahat mga kababayan ko ang bigas ay hindi naging problema dahil persalop ang ating kaban noon okay? Nung pumalit si Cory Aquino, pinaltan natin ang ating konstitusyon, ng 1997's konstitusyon, na pumabor sa mga kaalyado niya, na antay sa mga global investors. Okay? Sa 6 years, years na, pa, na pamamuno ni Cory Aquino, ano nangyari sa bansa natin? Marlika, Anim na taon lang. Nga nga, wala. Kasi dama pa rin natin yung grease pool nung ginawa ni FEM. No, po si Ramos, mga kababayan, kung ano nangyari. Bago natatakot bumagsak ang Pilipinas, mga kababayan ko, naghatak na naghatak ng investors under sa mga mayayaman. Tama ba ako? Kasi gawa na yung 1987 Constitution. Bawal na ang global investors. Kailangan dumaan ka na sa mga tropa namin, oligarkong Pilipino. Tama? Dumaan si ERAP. Hindi nila mapasunod kasi natakot daw sila, mga kababayan ko, ipalilibing eh. daw sa libingan ng mga bayan ito si FPM. Ano ginawa ng mga aktibistang mga makakaliwa, mga kababayan ko? Aba, nag-rally. Pinatalsik si F si Erap. Ito eh. Tsempo, nakita na sa sugalan. Ayun, dali. <laughs> Naupo si Gloria Arroyo, sinubukan niyang isulong yung charter change. Yan, cha Kaso nga lang, kon, kon Mga kababayan ko, na nagpapalawig ng kapangyarihan nila sa bansa. At kapangyarihan na pwede pa silang tumakbo. Anli, mga kababayan. Walang babaan. Ano nangyari? Hindi rin pumasa sa mga tao. Bakit? Kontra rin. Si Enrile, kontra rin. Yung ibang senador. Mga kababayan ko. Dumating si Pinoy, mga kababayan ko. Binaliwala ang charter change. Ay, naku, mas maganda ang gawa ng nanay ko. Na yung mga, yung mga global investors na yan. Madali lang kausapin yan. Magpunta kayo dito, daan kayo sa mga politik, da daan kayo sa aming mga, sa mga mayayaman. Daan kayo sa aming mga oligarko para kumita rin yung aming mga friends. Tama? Mga kapatid, dumating si Pangulong Duterte. Hang ikaw ang sandigan para sa pagbabago. Ay Rodrigo, kaalyado, lahat ay panalo. Oh, ano <laughs> May nangyari sa bansa? Sinulong din ni Pangulong Duterte yan, mga kababayan ko. Revolutionary Government, Red gob Isa pa ako sa sumisigaw noon sa isang sa kalye. At sumisigaw na para sabihin na, ituloy yung Red gob Ituloy natin ang Revolutionary Government. Yan ang kailangan ng bayan. Yan ang kailangan ng ating bansa. Revolutionary ang gobyerno. Diba? Anong nangyari, mga kababayan ko? Nga nga, hindi rin inaprubahan. Bakit, mga kababayan ko? Maraming eh, marami maapekto na ano, kaibigan eh. <laughs> Ama, kaya dumating yung mga Marcos, mga kababayan ko, for the 30, for the 30 years, mga kababayan. For the 30 years, ha? Kunin niyo yung logic ko, ha? For the 36 years na walang nangyari sa Pilipinas, ni isa sa kanila, walang nakapagpaunlad ng bansa. Mga kapatid, alam niyo kung ba't hindi napaunlad ng mga, ng mga presidente dumaan ng ating bansa, mga kababayan ko? You know what's the reason? Because of the 1987 Constitution. Alam niyo kung bakit? nagkakaroon ng term limit yung mga yung mga tumatakbong presidente. For example, mga kababayan ko, ano? For example, mga kababayan ko si Pino, isang termino lang lang magiging presidente ng bansa. Ano nangyari sa kanya? Yung PPP niya, mga kababayan ko, yung PPP, hindi yung ihi mga kababayan ko, hindi umiihi ah. Yung PPP, yung public private partnership na ginawa niya mga kababayan ko. Ano nangyari? Yung Bulacan Freeport, PPP pa yan mga kababayan ko, eh, panahon niya pa yan. Bakit hindi tinuloy ni Duterte? Sa tingin ninyo. Bakit? Vested interest kasi mga kababayan. 'Di ba? Oh. Sa tingin ninyo, ano tinuloy ni Pangulong Duterte? Yung mga kaalyado niya lang, oh. Ayun, San Miguel Corporation, tuloy natin ang Skyway. Yan ang nangyari doon. Kada presidenteng may papalit-palit kasi mga kababayan ko, kapag sinabi na ito, PPP to. Hindi, rebisahin natin niya. Gawin natin build, build, build. Kunin natin yung maganda. Kunin natin yung pang... a uh, kunin natin yung maganda. Tapon natin yung pangit. Eh sa paningin ni Pinoy noon, maganda yung gagawin niya. Pangit naman para kay Duterte. Ano nangyari? Di diba? So ang ending ngayon mga kababayan ko, kada may papalit-palit na presidente, yung six years na pamumuno ng isang presidente sa Pilipinas, hindi po kaya tapusin lahat ng agenda niya. Format lang yun. Kumbaga, blueprint pa lang ang nagagawa sa six years. Di ba? Mga kababayan ko, sa isang presidente na nanalo sa Pilipinas, blueprint lang ang magagawa niya for the six years. Planning. Mga kapatid, sa tingin niyo si FEM banon kung walang term, walang term limit yung mga tumatakbong presidente, mga kababayan ko, sa 6 years ba ni FEM magagawa niya bang pagandahin ng Pilipinas? No, in the 6 year, in the 5th year ni FEM nun, mga kababayan ko, sa limang taon ni FEM na tumakbo siya nun, mga kapatid, na ang, ang nagawa niya is yung plano para sa susunod na limang taon. Mga kababayan. Yan ang ginawa niya. Sa tingin niyo yung first five years ba, um umunlad ba Pilipinas? No, hindi. Binabangon pa lang niya ang bansa natin. Pagkatapos ng isang termino niya yun, the next term mga kababayan ko, dun naramdaman ng mga kababayan natin. According to my grandpa, ayan, according to my grandpa, no? Ang panahon noon mga kababayan ko, na naupo si FEM, 1960, 60 68, 67, 70s, mga ganun. Si FEM, Pabangon ng Pilipinas. Galing tayo sa sadlak eh. Wala tayong sariling uh, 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 bigas noon. Wala tayong sariling pagawaan. When that, uh, nung nanalo si Apo Makoy, eto na dumating na mga kababayan ko. Sinimulan niya yung IRI. Doon sa IRI nag-umpisa yung uh, pag-aaral ng bansa natin sa bigas. And that time mga kababayan ko, naging umunlad. Biruin nyo ng umunlad yung bansa natin sa pag-develop -pag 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 -de ng, ng uh, magagandang klase ng bigas. Pati yung Malaysia, Vietnam, Thailand, nag-aral sa atin. Ibig sabihin ng mga kababayan ko, 5 years in the making, gumawa si FEM ng milagro sa Pilipinas. At yung milagro na yun, natamasa natin. Pagkatapos, pagkatapos ng ano na, mga kababayan ko, pagkatapos ng isang termino niya, dun natin naramdaman yung ginawa niya. Mga kapatid. That's what, that, yun na ang nangyari. Mga kababayan ko. Kaya, di, kaya noon, panahon na yon sagana tayo sa floor sa harina. Sagana tayo sa plar. Bakit? Mga kababayan ko, bakit tayo sagana sa plar? Kasi kaya na natin mag-produce. Kaya na natin punan. Kaya na natin magpakaon ng pag ng Nutriban sa mga ating mga kabataan noon. Because we have mass produce na meron tayong sarili natin flour. Bakit? Five years, kum five years in the making tayo gumawa eh. ba? Diba? Kaya na natin bumili ng claim ng masarap na gatas galing ibang bansa at ipakain sa mga estudyante dito sa Pilipinas. Bakit? Five years in the making, eh. nag-ipon ako ng limang taon para mapambili ng bang, pambiling gatas sa ibang bansa. Ma -ma maipatikim ko sa mga batang Pilipino yung ano, ibig, ano yung claim, ano yung gatas na ito. ba? Diba? Ganyan kabilis mga kababayan ko. Walang nakukuha ano. Uh, walang nakukuha ng wala, uh, walang, walang nakukuha ng mabilisan. Walang nakukuha. Lahat lahat ng ano mga kababayan ko, lahat ng uh, lahat ng iyan uh, ay step by step na nakukuha natin. Eh, Ngayon pa nga lang mga kababayan ko sa unang tatlong taon pa lang ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Ang gano'ng ginawa niya mga kababayan ko. Ano ginawa ni PBBM? Ano ginawa ng nito ni Marcos Jr.? 'Di ba? Mautak si Pangulong Marcos. Inuloy niya 'yung mga naiwan na ibinbin na proyekto ni ni Pangulong Duterte para walang masabi yung matanda. Tinuloy niya yung ano, yung build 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 at pinalitan niya ng ano, build better more. <laughs> 'Di ba mga kababayan ko? Ano ba mas maganda? Build build build, gawa tayo ng gawa. 'Di ba? Eh kay BBM, build better more. Gawa tayo Nang marami, Nang marami. Mga kababayan ko, gawa tayo ng mamatibay na marami. Build better more. Diba? Ganun kadali yung ginagawa ni PBBM. Ngayon, mga kababayan ko, napakaraming proyek proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung suportahan ni PBBM, yung uh, charter change, mga kababayan ko, wala pong masama kung mauupo si Pangulong Bongbong Marcos for another 2-10 years sa bansa natin. Kung tutusin, mga kababayan ko. Diba? Kung tutusin, mga kababayan. Hindi po masama yun. Para sa akin, baka pwede nga eh, katulad nga sa China. Buti pa China, kaya maunlad ng China eh. Biruin nyo ang China, nagdesisyon ang taong bayan ng China. Nasisabang nabubuhay si Xi Jinping, siya lang ang presidente ng, para ng China. Kasi di ba ang China ayaw ng papalit-palit ng presidente, magulo para sa kanila. Tignan mo yung direction ng China ngayon, napakaganda ang unlad. Ba't sila na, naging malakas na bansa? Because of what? Mga kababayan ko. Because ang China, lagi nung ano, naging aggressive sa kanilang ginagawang uh, pagpapalakas sa bansa. Pinukusan nila ekonomiya, pinukusan nila lahat. Di ba? Ngayon ngayon, mga kababayan ko, 2023, 2024. They are the one uh, uh, isa sila sa mga pinakamalakas na bansa ngayon. Because of what? Pinukusan nila Ganun naman din sana tayo eh. Kung pinukusan natin yung gina kung hindi nawala si FEM, anak ng teting, nauna pa nga tayo sa China may fighter jet eh. Ang China wala pang fighter jet noon, ang Pilipinas may fighter jet na. 'Di ba? Pero ngayon, mga kababayan ko, ang China napakaraming fighter jet, ang Pilipinas wala na. Meron man mga kababayan ko galing pang Korea. 'Di ba? Mga kapatid, totoo to, sinasabi natin, ha? hindi to kasi nungalingan mga kababayan ko. Kaya napakahalaga po para sa akin, mga kababayan ko, na ipaalam to sa inyo, no? Kung ang China, ang presidente nila doon si Xi Jinping, mga kababayan ko, mapapansin ninyo. Hindi nagpapapalit-palit Nagdesisyon ng China na hanggat nabubuhay itong tao na to na si Xi Jinping siya lang ang presidente namin. Eh kung ang Pilipinas nga lang magkaroon eh, Ha? Kung ang Pilipinas nga lang magkaron, mga kababayan ko ng ganun, ay nakot nako po, Diyos ko po, mag -e sa people power yung mga politiko. Di ba? Sa China kasi, pag ang kurapang sa China, ginagawa doon, bitay. <laughs> Dito sa Pilipinas, kapag kurap ka, ang politiko, ay, wak, wheelchair, mga kababayan. <laughs> pag, ah, uh, totoo ah. Pag ang pag, pag, kurap dito sa Pilipinas, mga kababayan ko, ang isang politikong kurap dito, anak ng teteng, wheelchair lang yan! O, di ba? With matching uh, neck brace, mga kababayan. <laughs> mga <kapatid. laughs> Totoo, di ba? Ganyan dito sa Pilipinas. Pero kung mga kababayan ko, kung yahalin tulad nyo, mga kababayan ko, yung termino ni Pangulong Marcos na mabibigay sa kanya for the pra, uh, another ano. Walang problema diyan, napaganda niyan. Hindi ako natatakot isulong 'yan. Mga kapatid, at hindi rin ako natatakot suportahan ng presidente diyan. Kung may tukong tutuusin mga kababayan ko, gusto ko nga eh. 20 years din siyang mamuno sa Pilipinas. Nang sa ganun, maramdaman naman namin. Yung ano, siguro nasa 50 anyos na ako nung bago ko maramdaman guminhawa ang bansa natin. Diba? Kailan pa ako kikilos mga kababayan? Kapag wala na, hindi nakakayan hindi natin kaya, hindi natin kaya lumaban. Eh kung may pagkakataon kaya natin labang ngayon, konting di pa na lang mga kababayan ko eh. Magkakaroon na tayo ng pagbabago eh. Diba? Konting di pa na lang mga kababayan ko. Eh, Naghihimotok pa sila. Ayaw nila ng pagbabago. Ano ba gusto ninyo? Ano ba gusto ninyo sa bansa natin habang buhay na demokrasya? Demokrasya? Yan demokrasya ang 1987's constitution na hindi pumapabor sa mga Pilipino, na pumapabor sa mga mayayaman, sa mga abusado, sa bawat magsasaka na binibilhan na dapat mula sa magsasaka papunta ng palengke na pupunta pa sa mga namumuhunan. Anong gusto nyo? Yung mga ganyan, maghirap ang mga maihirap, hindi umangat sa buhay. Remember these words na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. 1987 Constitution is an anti-global investors. Ano mo magpapayaman sa bansa natin? Number one, investors. Kaya dapat pag-usapan yan. Huwag niyong hayaan na bumagsak tayo sa bandang huli ang Pilipinas ay maghirap, mga kababayan.